Bakit ka sumama ng tawag ng tanghalan? Sumama po ako ng tawag ng tanghalan dahil gusto ko pong matulungan ang mga magulang ko at gusto ko pong mapatunayan kung gaano nga ba kaganda ang boses ko sa buong mundo. Ano ba ang talent mo? Ang talent ko po ay kakanta. Kakanta pa ako kasi yun naman po yung di ba? Kakanta sa tawag ng tanghalan. Tanga ka ba? Nagtitrip ka lang ba? Ano nagtitrip? Labay mo amoy ito pa ko lupa may Ay, wag naman po, sir. Wag. Ay, wag. Salata Wag nyo naman kaya po, kinain sir. mga Grabe interview naman shot. po. Ay, Liman wag niya naman ni mga po. tapos. Huwag niyo akong Babaan tawagin. sa tuto, Ulitin ko lang siyempre. po. Sorry. Sorry po, boss. Boss, sorry po. Ulit Sorry mo. po. Sorry po, ulit. Ako si John Hendrix, nagmula pa sa barangay Coral na Mapandang, Pangasinan at papatunayan ko sa buong barangay namin na hindi dapat ikahiya ang kagandahan ng boses, lalo na kapag ipinagmamalaki mo to sa buong mundo.